So yan, magandang buhay po sa lahat mga kawa. Welcome back sa ating channel. Ngayon pong araw, pag-usapan natin bakit nga ba kailangan na 3 to 5 minutes lang ang ating mga video. Hindi po yan alam ng mga bagong YouTuber, kaya kung gusto mong malaman, ikukwento ko sa inyo ang buong detalye kung bakit dapat 3 to 5 minutes lang ang ating video. Okay, simulan na po natin. Bago po tayo mag-umpisa, gusto ko magpasalamat sa ating mga subscriber at followers. Ano po, ating mga kawawa at maka-agree doon sa isa nating unang channel. Ano po, ang una pong dahilan, di na tayo papakatagal, ay aking ibibigay na sa inyo ang unang dahilan kung bakit dapat 3 to 5 minutes lang. Sapagkat ang tao po ngayon, napansin ko doon sa una namin channel, ang average na kakayanan nila ay 3 to 5 minutes lang. Yun talaga ang kakayanan ng tao na manood ng video. Pagkahaba-haba ng iyong video, 15 minutes, hindi rin po yan tatapusin. So, anong gusto mo? Makikita rin po yan doon sa analytics kung ilang minuto pinapanood ang ating mga video. Bakit po? Sa una mong pag-uumpisa sa YouTube, gusto mong makahaba, kaya hinahabaan mo. Ang totoo nga, ini-skip-skip din lang yan. Kahit mahaba, kung wala naman silang sustansya, kung wala silang makukuhang aral, hindi rin po tatapusin ang ating mga video. Tatapatin ko po kayo nung nag-umpisa po ako. Yung una kong channel ay, una namin channel, yung Brother Eric Tenor SDC TV. Nagsimula po ako ng 3 minutes lang. 2 to 3 minutes. 2 minutes, nasabi ko ng lahat ang sekreto ng matagumpay na pag-aalaga ng mga pabo nakadikit sa aking bibig. So, nakikita naman po yung minutes habang nagsasalita ka. Kung naka-selfie, ano, natatantya pati. Mas mabuti po kung tayo po ay nag-notes kung mga ating mga sasabihin at nagsasaulo tayo ng script. Pero mas maganda rin spontaneous provided na may direction po ang ating mga pinagsasabi. Nang sa gayon, hindi lahat ay nang pasakalya ay nandun na. Ano, kaya nagagalit yung iba, ang dami ikang iklabos. Hindi lahat kasi ng aking video ay ganun. Marami ding nagpapa 10 minutes kasi pag sa 10 minutes, huwag nyo na habulin yon. Sa kanyo na habulin po ang 10 minutes kapag kayo ay monetized channel na. Kasi sa 10 minutes, maraming ads. Pero pagka hindi ka naman mahal ng tao, skip din lang yung ads. So, hindi na pong habulin ang, ano, tutulad dito, tinitingnan ko yung minutes. So, minamaximize ko yung oras na maka 5 minutes lang. Pero kung hindi kaya naman, pwede naman ako informative talaga. Interesado ang isang tao, hindi na rin niya naman malaya na tatapos niya kahit 10 minutes yung ating mga video. Okay? Yun po ang unang dahilan. Ang kakayanan ng tao ay sundan lang natin. Ang ikalawa pong dahilan ay nagtitipid ang mga tao, lalo ngayon gera sa Ukraine at sa Russia. Nagtitipid ang tao sa load, kaya huwag mong aksayahin ang load ng ating mga kababayan, mga kaagri, mga kawaw natin. Marami pang tao katulad ko, nasa around more than 1,000 yung laging kailangan suportahan. Average po doon ay 100 people na loyal sa atin. Yung buti na lang, yung iba ay mga hindi naman YouTuber, kaya okay lang na wala namang susuportahan sa kanila. So yun, kailangan balikan lahat. So kung kinuha mo na lahat yung oras, ay kawawa naman yung iba, ano? Gusto ng tao ay magbalikan din para makapagsuporta. So 3 to 5 minutes lang talaga, kaya kailangan mong i-compress maximum kung ikaw ay ano na monetized channel. Ina-average ko po ng 10 to 12 minutes na lang, dahil nga maraming panonoodin pa yung iba na gusto ring suportahan ng mga kababayan natin. Ano po? Yun po ang dahilan. Ikalawang dahilan, nagtitipid yung iba, ayaw maubos ang load, so gusto ring magsuporta sa iba. Ang pangatlo pong dahilan ay marami pang ginagawa. Nagtitiklop ng damit, nagsasaing, magtatabas, maraming ginagawa yung mga kagre natin. Nagagawa ng module. So, huwag mong expect na tapusin talaga. Huwag kang magtatampo. Huwag po kayo magtatampo kung hindi tapusin ang inyong video kung sobrang haba. Sa 7 minutes nga, nag-ano na yung iba, na iinip na. So, yun po. Maraming ginagawa ang ating mga kababayan. Kaya hindi mo dapat katampuhan o magalit ka kung hindi natapos ang iyong video. Pero kung napakagaling ng iyong tutorial, kaya ang ginagawa ko po pag mahaba yung tutorial, inaano ko na lang po ngayon, phase 1, phase 2, phase 3. O, episode 1, episode 2, episode 3. Para lang huwag mainip po ang ating mga viewer. Hope sana may natututunan po kayo. Panghuli po, ang tao po pag nakaabot niya yung tinatawag na adult learning, ano, adult, nabubuyo na ako.
adult learner learning stage. Hindi na po selective, ang tawag po dyan, selective picking. Parang chap-chap lang, kukunin niya ito. Pagka hindi niya nagustuhan, dami mong, katulad ng ibang mga video ko, dalawa yung video kong habang-haba ng intro, inaamin kong nagkamali ako doon ng marami tayong nilalagay na kung ano-ano na mga kinukwento dala ng pagiging makwento. Ay, marami pong nagagalit doon. Ayaw nila. Hindi nila tatapusin na yung video. So, yan. Nakamahigit 5 minuto na tayo. Hope may natutunan po kayo mga mga ka-agree. At nakatulong na ang aking video. Huwag niyo kalimutan i-like at i-subscribe yung ating channel. At marami pa po tayong... At i-hit ang notification bell sapagkat marami pa po akong gusto ikunto. Mamaya, ikukunto ko sa inyo gaano kahalaga yung tinatawag na YouTube... yung referral, ay yung YouTube, ay yung endorsement galing sa YouTube, yung pagka yung makikita nyo, yun ay aking tuturo po sa inyo. Ano po? Pagkita-kita po tayo mamaya. See you in my next videos. Ito po muli ang inyong Calgary, Kawaw. Kuya Eric Tinaripan, samantala nagpapaalam at papalala upang makamit ang totoong kaunlaran sa buhay, kailangan po ng tamang kalaman. Subalit kung walang karunungan, baliwala po ang ating kasipagan. See you in my next videos.